이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 에스겔 10장 1절로 22절에서 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Ezekiel, chapter 10, verse 1 hanggang 22. 교도하십시다. Salita nating basahin. 이에 내가 보니 그룹들 머리 위 공창에 남보석 같은 것이 나타나는데 그들 위에 보좌의 형상이 있는 것 같더라. Sinabi niya sa lalaki na nakadamit ng telang lino, pumasok ka sa pagitan ng umiikot na mga gulong sa ilalim ng kerubin. Punuin mo ang iyong mga kamay ng mga bagang nagbabaga mula sa pagitan ng mga kerubin at ikalat mo sa buong lunsod at umalis siya sa harapan ko. 그 사람이 들어갈 때에 그룹들은 성전 오른쪽에 서 있고 구름은 안뜰에 가득하며 Ang kaluwalhatian ng Panginoon ay pumailang lang mula sa kerubin hanggang sa pintuan ng bahay. Ang bahay ay napuno ng ulap at ang bulwagan ay napuno ng ningning ng kaluwalhatian ng Panginoon. 그룹들의 날개 소리는 바깥들까지 들리는데 전능하신 하나님이 말씀하시는 음성 같더라. Ng kanyang utusan ng lalaking nakadamit ng telang lino, kumuha ka ng apoy sa pagitan ng umiikot na mga gulong sa pagitan ng mga kerubin. Siya'y pumasok at tumayo sa tabi ng isang gulong. 그 그룹이 그룹들 사이에서 손을 내밀어 그 그룹들 사이에 있는 불을 집어 가는 베옷을 입은 자의 손에 주매 그가 받아가지고 나가는데 Ang kerubin ay may anyo ng kamay ng isang tao sa ilalim ng kanilang mga pakpak. 내가 보니 그룹들 곁에 네 바퀴가 있는데 이 그룹 곁에도 한 바퀴가 있고 저 그룹 곁에도 한 바퀴가 있으며 그 바퀴 모양은 황옥 같으며 Tungkol sa kanilang anyo, ang apat ay magkakawangis na parabang isang gulong na nasa loob ng isang gulong. 그룹들이 나아갈 때에는 사방으로 몸을 돌리지 아니하고 나아가되 몸을 돌리지 아니하고 그 머리 향한 곳으로 나아가며 Ang kanilang buong katawan at ang kanilang mga likod at kanilang mga kamay at kanilang mga pakpak at ang kanilang mga gulong ay puno ng mga mata sa palibot. 내가 들으니 그 바퀴들을 도는 것이라 부르며 Bawat isa ay may apat na mukha. Ang unang mukha ay mukha ng kerubin, ang ikalawang mukha ay mukha ng tao, ang ikatlo ay mukha ng leon, at ang ikaapat ay mukha ng isang agila. 그룹들이 올라가니 그들은 내가 그발강가에서 보던 생물이라. Kapag kumilos sa mga kerubin, ang mga gulong ay gumagalaw na katabi nila. At kapag itinaas ng mga kerubin ang kanilang mga pakpak upang pumaitaas mula sa lupa, ang mga gulong naman ay hindi pumihit sa tabi nila. 그들이 서면 이들도 서고 그들이 올라가면 이들도 함께 올라가니 이는 생물의 영이 바퀴 가운데에 있음이더라. Nakaluwalhatian ng Panginoon ay lumabas mula sa pintuan ng bahay at tumayo sa ibabaw ng mga kerubin. 그룹들이 날개를 들고 내 눈앞의 땅에서 올라가는데 그들이 나갈 때에 바퀴도 그 곁에서 함께 가더라. 그들이 여호와의 전으로 들어가는 동문에 머물고 이스라엘 하나님의 영광이 그 위에 덮였더라. Ito ang mga nilalang na may buhay na aking nakita sa ilalim ng Diyos ng Israel sa baybayin ng Ilog Kebar at nalaman ko na sila'y mga kerubin. 각기 네 얼굴과 네 날개가 있으며 날개 밑에는 사람의 손 형상이 있으니 Tungkol sa anyo ng kanilang mga mukha, ito rin ang mga mukha na aking nakita sa baybayin ng Ilog Kebar. Bawat isa'y nagpatuloy sa paglakad. 아멘. Amen. 드디어 에스겔이 다시 또 하나님의 그룹들과 하나님의 보좌를 보고 있습니다. At muli dito ay nasaksihan, nakita ni Ezekiel ang trono ng Diyos at ang mga kerubin. 실제 상황은 하나님의 보좌와 그룹들, 이 영적 세계가 실제 상황입니다. Ang trono ng Diyos, mga kerubin, ang espiritual na mga bagay katotohanan na ito, ang siyang realidad. 이 세상의 모든 것은 지나가는 거요, 그림자요, 허상이라고 말할 수 있어요. Lahat ng mga bagay sa mundo ay makikita nating mga anino lamang at nilipas. 이 가운데 이제 세계 살릴 민족으로 하나님이 이스라엘을 택하셨습니다. At itinatag ng Diyos bilang bayang pinili ang Israel. 근데 이스라엘은 시간이 가면서 이 하나님의 실제 상황의 이 구원의 역사를 잃어버리고 자기들의 나 중심, 돈 중심, 세상 중심으로 이렇게 변화되어져 버렸어요. Sa paglipas ng panahon, ang spiritual na realidad ng kaligtasan ng Diyos ay nawala ngayon. Samantalang nahulog sila sa paging sentro sa kanilang sarili, sa pera at sa mundo. 그러다 보니 이스라엘은요, 하나님의 3대 역사인 말씀 성취와 기도 응답과 전도 운동에 아예 관심도 없는 사람들이 되어버렸어요. Kaya nangyari nga na ang bayang Israel ay nawala ng
interes sa tatlong dakilang gawain ng Diyos, yung pagtupad sa salita ng Diyos, pagbigay ng sagot sa panalangin, at kilusan ng pag-ebanghelyo. 이 하나님의 3대 역사를 제껴버리고 모르고 나 중심, 돈 중심, 성공 중심의 이 그들의 삶의 목적이 되어버렸어요. Hindi nila alam ang tatlong dakilang mga gawain na ito ng Panginoon, sila lamang ay nakasentro sa sarili nila, sa pera o sa tagumpay. 나를 위하여, 돈을 위하여, 성공을 위하여 성전도 이용하고 우상도 섬기며 살았던 거예요. Kaya para sa sarili nila, ay nakatuon sila sa mga bagay na ito sa Diyos-Diyosan. 수차례 경고하고 징계하고 또 말씀하셨음에도 불구하고 깨닫지 못하고 돌이키지 못하고 목이 곧은 그 이스라엘을요, 하나님께서는 버릴 수밖에 없는 단계에 이르셨어요. Sa kabila na sila ay dinisiplina, sinaway sila, tinuruan, ngunit matigas ang kanilang ulo at hindi man lang sila natinag o hindi sila nanumbalik sa Panginoon, walang magawa ang Diyos kundi gawin ito sa kanila na hatulad sila. 그 과정에서 바벨론의 2차 전쟁 때 패하고 2차 포로로 잡혀온 선지자 에스겔은 자기 백성과 성읍과 성전을 이제는 버리고 떠나시는 하나님을 뵙는 고통스러운 그런 이제 이 환상을 마주하게 된 것입니다. Kaya si Ezekiel na naging bihag sa ikalawang pag-atake ng Babylonia sa Israel, ay nasaksihan niya yung matinding pangyayari na ang templo at ang lungsod ay iniwan ng kaluwalhatian ng Diyos. 나 중심이요 육체가 된 이스라엘 백성의 우상 숭배는요 성전을 더럽혔습니다. At ang mga Israelita na nahulog sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan ay dinumihan ng templo. 아무리 말을 해도 돌이키지 못하는 그 이스라엘을요 결국 하나님께서는 성전에서 떠날 수밖에 없게 만들었어요. Na gaano man ang pagsasabi sa kanila, hindi sila nakinig at kanilang nilapastangan ng templo ng Diyos. 근데 이스라엘 성전도 중요하지만 오늘 믿는 예수 그리스도를 구주로 영접하여 믿는 우리 각 사람은 하나님의 성전이 되었습니다. Pagkamat mahalaga ang templo sa Jerusalem, gayon din naman tayo na naging mga spiritual na templo ngayon. 그런 우리에게 성전을 떠나시는 하나님이라는 제목으로 주시는 오늘의 말씀을 잘 붙들 수 있게 되기를 바랍니다. Kaya nawa mapanghawakan natin mabuti yung mensahe natin ngayon na may pamagat ang Diyos na nilisan ang templo. 지금 에스겔이 보는 이 환상 첫 번째가요. 예루살렘을 불태울 그룹들 사이의 숯불 환상을 지금 에스겔이 보고 있어요. At una nga dito, makikita natin yung pangitain na ay pinakita kay Ezekiel. Ito yung pangitain ng baga na nagliliyab mula doon sa mga kerubin na siyang susunog sa Jerusalem. 성전 안쪽 지성소에는요, 이제 언약궤 위에 그 뚜껑이 있어요. 그 뚜껑에 두 그룹 천사가 이제 두 날개를 서 있는 이런 이제 이 조각이 돼 있었지요. At sa loob na bahagi ng templo, yun yung kabanal-banalang lugar, meron doong kabanal tipan at ng takip nito ay may dalawang kerubin na nakapaitaas ang dalawang mga pakpak nito. 그래서 그 언약궤 위에 날개를 위로 들고 있는 그 두 날개 위 천사들의 위를 하나님의 은혜의 보좌 시은자라고 말씀을 하시지요. Ang sinasabi sa itaas ng mga pakpak nila, nakaturo sa itaas, ay ang trono ng habag ng Diyos. 그래 천국 보좌는 어떤 의자의 모습이 아니라 이 그룹 천사들의 위에 하나님이 주관하고 계시는 모습입니다. Kaya sa anyo na ito, makikita natin hindi karaniwang upuan yung larawan, pagsasalarawan sa trono, kundi ito yung mga dalawang pakpak na paitaas ng mga kerubin. Nandun ang luklukan ng Diyos. 우주 만물을 주관하시는 하나님께서는 이스라엘 백성들을 위해서 그 보좌에서 말씀하시고 보좌에서 하나님의 영광을 나타내십니다. At mula doon sa luklukan ng awa o trono ng Diyos, ay makikita natin doon ang pangungusap ng Diyos na inihahayag ang kaluwalhatian niya. 그런데 이 땅에 하나님의 성전으로 지정된 그곳 지성소에서요. 이스라엘을 만나주시던 하나님께서 이제 그 성전을 버리시고 불태우시겠다는 거예요. At ang Diyos na kinakatagpo niya doon sa sanktuaryo ang bayang Israel, ngayon ay iniwan niya ang templo na ito at sinunog. 저 멀리 포로로 잡혀가 있던 그 바벨론에 에스겔이 있었는데요. 하나님의 성령의 이끌림을 받아 에스겔이 예루살렘 성전에
지금 가 있어요. At dito nga makikita rin natin si Ezekiel na nasa Babylonia ay dinala ng banal na spirito doon sa templo ng Jerusalem. 그러면서 그 천국의 그룹 천사들 위에 펼쳐진 실제 천국 보좌의 영광을 에스겔이 지금 보고 있는 겁니다. At aktwal na nakita niyong kaluwalhatian ng trono ng kalangitan na pumuno doon sa loob nito mula doon sa mga kerubin na galing sa langit. 그러면서 지난 시간에 우리가 살폈던요. 가는 베옷을 입고 세마포 이 베옷을 입고 서기관의 먹그릇을 차고 참 성도의 이마에 표시를 하고 돌아온 천사가 있었어요. Makikita natin nung nakaraan na may iba't ibang mga anghel doon na yung iba ay nilagyan ng tatak sa kanilang mga noo, yung mga tunay na mananampalataya at yung iba naman sila ay nakasuot ng mga kasuotan. 그 천사에게 그 이제 그룹들 사이에서 숯불을 가져다가 예루살렘 위에 불심판 뿌릴 준비를 하게 하십니다. Na sila naghahanda para sa pagsunog dun sa lungsod ng Jerusalem. 이제 참 성도들은 보호할 준비가 끝났기 때문에 이제 불심판이 이루어지는 거예요. At makikita natin dito na ito yung paghatol na ibibigay ng Diyos para doon sa Jerusalem na susunugin niya ito, ngunit poproteksyonan niya yung mga tunay na mananampalataya. 물론 이 비전을 에스겔이 지금 보는 것은 BC 592년 상황인데 5년 후인 BC 586년에 예루살렘 성과 성전도 바벨론 군대에 의해서 무너지고 불태워졌죠. At nakita ni Ezekiel ang pangitain na ito noong 592 BC at pagkatapos ng 5 taon ay ang lungsod ng Jerusalem at ang templo ay sinunog ng Babylonia. 하나님께서는 귀 쓰시는 종들에게요. 천국 보좌와 그 영광과 그 능력을 많이 이제 보여주십니다. At pinakita rin ng Diyos ang kaluwalhatian, kaliwanagan ng kanyang trono sa gitna ng mga nagbabagang apoy. 사도 바울도 이를 보고 이 실제 상황이 천국 보좌의 상황임을 알고 이제 증언했지요. Kung si Apostol Pablo ay nasaksihan niya rin ito. 오랜 예전 구약 때 다윗도 이 실제 상황인 보좌의 어마어마한 비밀과 그 숯불과 광채 가운데 나타나시는 하나님을 보고 찬양했어요. 그게 시편 18편이에요. Maging si David ay pinuri ang Diyos ng kalangitan na makita niya yung kaliwanagan nito sa gitna ng nagliliyab na apoy sa gitna ng kanyang pakikipaglaban sa mga kaaway niya. Ito yung sa Salmo 18. 그래 이제 에스겔은 포로된 백성 중에서 이 시편 18편 이 찬양이요 유명한 찬양이 있기 때문에 이를 함께 찬양하며 하나님의 말씀을 대언할 때 그 시편에 나온 그 숯불과 그 하나님의 영광의 빛을 실제로 보게 된 거예요. Kaya nang inawit din ni Ezekiel itong awit 18 sa mga bihag noon at pinahayag niya yung salita ng Diyos na nakita nila yung kaluwalhatian ng Diyos sa gitna ng nagliliyab o nagbabaga ng mga apoy. 그 불이 전에는 소돔 고모라를 멸하는 데 사용되었었지요. Pagamat ginamit ang mga nagliliyab na asupre doon sa pagtupok sa Sodom at Gomorrah. 이제 예루살렘과 성전을 불태우는데 사용하실 거예요. At ngayon na may ginamit ito sa pagsunog doon sa templo sa Jerusalem. 그러면서 에스겔은요 두 번째로 순간 이동하는 그룹들과 그 바퀴에 대한 환상을 보았어요. At ikalawa, makikita rin natin yung pangitain ng mga gumagalaw ng mga kerubin at mga gulong. 9절로 17절에 보면 이제 그 바퀴들이 나오고요. 그 바퀴들은 그룹들이 가면 가고 그룹들이 올라가면 올라가고 서면 서고 이렇게 순간 이동하는 모습을 보여줍니다. At yung mga gulong sa versikulo 9 hanggang 17 ay kumikilos kapag kumikilos din yung mga kerubin. Kung aakyat ito, aakyat din. Kung hihinto, hihinto. Na napakadaling kumilos sa isang iglap lang. 그래서 그룹들이나 또 그룹들을 통해 역사하시는 하나님은요 걸어 다니시는 분이 아니고 이 날개와 수레바퀴는요 빠르게 이동하는 이런 모습이 있죠. Ang mga kerubin ay hindi naglalakad, sila ay nagsisilipad o mayroong mga gulong na napakabibilis kumilos. 그래서 하나님이 가시는 곳에는 어디든 이 그룹들을 비롯한 천군 천사들이 포진하여 쫙 움직입니다. Saan man naroon ng Panginoon ay mabilis na pumaparoon din ang mga anghel na to. 이들을 통해서 하나님이
온 땅을 다스리고 주관하시기 때문에 세상에 하나님의 절대 주권으로 움직이지 우연은 없어요. At dahil ang Diyos ang namamahala sa buong daigdig, walang kahit na anumang nagkataon. 그래서 우리는 주 예수 그리스도의 손에 우리의 모든 것을 맡겨드리기만 하면 되는 거예요. Kaya dapat lang nating pagkatiwala ang lahat sa ating Panginoon si Kristo. 근데 이스라엘은요, 끝까지 불순종하며 결국은 심판받습니다. Ngunit hanggang sa huli ay sumuway pa rin at hindi sumunod ang Israel kung kaya't sila ay hinatulan ng Diyos. 어떤 상황에서든지 하나님은 절대 주권으로 역사하시는데 우리를 중심으로 역사하세요. Namamahala ang Diyos sa buong kasaysayan sa kanyang ganap na soberanya na nakasentro sa atin. 그래서 여러분 명심하세요. 하나님께서는 예루살렘 성전에만 계시는 분이 아니고 옛날 사람들의 그 신과는요. 그 신은 그 신전에서만 일을 하고 신전을 떠나면 아무 힘이 없는 것으로 여겼었어요. At makita natin na ang Diyos hindi lang siya nakakulong doon sa templo sa Jerusalem, katulad ng paniwala ng mga tao noon na nasa isang dako lamang siya at doon lang kumikilos. 하나님께서는 예루살렘 성전에만 계시는 분이 아니고 바벨론을 또 주관하시고 모든 만물을 주관하시는 분이에요. Ang Diyos ay nasa lahat ng dako mula sa trono ng kalangitan at siya ang lumikha sa langit at sa lupa. 근데 특별히 하나님의 그리스도 언약 붙든 저와 여러분과 항상 함께 하십니다. At sa mga umahawak sa tipan ng Diyos ay nasa kanila ang Diyos. 그러면서 이 하나님은요, 16절, 17절에 보면 그룹들의 날개와 바퀴들이 보이는데 이는 어느 곳이든 순간 이동한다는 사실을 에스겔에게 보이는 거예요. At nakita rin natin pinakita kay Ezekiel sa versikulo 16 hanggang 17 na ang mga gulong at ang mga pakpak ng mga kerubin ay kumikilos saan mang dako. 온 땅의 어떤 상황 속에서도 하나님이 전부 주관하시는 거예요. Anumang bagay sa mundo ay pinamamahalaan ng Diyos. 그 12절에 보면 바퀴의 모든 곳에는 눈들이 가득하다고 그랬죠. Sinasabi rin na ang mga gulong nito ay puno ng mga mata sa lahat ng parte. 이 그룹과 천사들을 쓰시는 여호와 하나님의 눈은요, 온 땅을 보시며 모든 것을 다 아세요. Ang mga mata ng Panginoon na gumagamit sa mga kerubin na ito, nasa lahat ng dako sa daigdig at alam niyang lahat ng bagay. 그러면서 그 천사들은 네 개의 얼굴을 가졌다고 그러는데 이게 에스겔 1장 10절에 나온 그 얼굴과 같은 내용입니다. Ang mga anghel ay may apat na mga mukha na katulad din ng mga mukhang nakita ni Ezekiel sa Kapitulo 1, versikulo 10 ng Ezekiel. 여기 보면요, 이제 이 네 얼굴이 나타나는데 소의 얼굴, 모든 이제 가축들을 주관하는 내용들이죠. 사람의 얼굴, 사람을 전부 주관해요. 사자의 얼굴, 모든 들짐승을 다 주관해요. 독수리의 얼굴, 모든 새들을 주관하는 이런 이제 천사들의 모습이에요. At ang mga mukha nila may mukha ng tao na namamahala sa lahat, mukha ng leon, namamahala sa lahat ng mga hayop sa lupa, at mga nasa impapawid naman may mukha din ng agila. 그래서 참새 한 마리가 떨어지는 것도 하나님의 허용이 없이는 되어지지 않는다고 말씀하세요. Kaya sinasabing walang isang maya na nahulog sa lupa na hindi nangyari ayon sa kapahintulutan ng Diyos. 그래서 세 번째로 우리가 잘 붙들어야 되는 것이요. 그룹들 위에 계시는 여호와 하나님의 영광이 이제 그 사이 성전에도 계셨는데요. 이제 성전을 떠나시고 있어요. At sinabi nga na ang mga ito ay nandoon sa templo, ngunit umalis ang Diyos, nilisan niya ito. 18절에 그룹들과 그 천사들이 여호와의 뜻에 따라 날개를 들어올리고 성전으로부터 이제 위로 올라갑니다. At nakita natin itinaas nila ang kanilang mga pakpak at sila ay pumaitaas doon sa templo ayon sa kalooban ng Panginoon. 이제 성전 바깥으로 이동하며 성전 동쪽 문에 문 위에 서 있습니다. Sa pag-akyat nila, ibig sabihin sila ay lumabas at merong pintuan doon sa may silanganan. 이 성전 지성소에 계시던 하나님이 이제 떠나시는 모습을 에스겔이 본 거예요. Doon sila tumayo sa may patio ng templo. Nakita ito ni Ezekiel kung paano umalis sila. 에스겔은 그때요. 그발강가에서 본 그 생물들이 바로 지성소에 조각되어 있던 그 그룹 천사들임을 이제 실제 상황으로 다시 한번 확인하고 좀 보고 있는 거예요. Minsan pa ay natiyak ni Ezekiel na yung mga nilalang na nakita niya sa ilog Kebar sa Babylonia, ito rin yung mga kerubin na
nakaukit doon sa kabanal-banalang lugar sa templo. 이 그룹 천사들은요, 물론 이제 이 네 그룹으로 이렇게 보여지지만 모든 천군 천사들은 총동원에 주관하는 이런 이제 이 천사들의 세계, 영적 세계인데 이를 여호와 하나님께서 지시하는 대로 말씀 그대로 순종해 나간다는 것을 우리가 알 수 있어요. Malalaman natin dito na ang mga kerubin ay agad na sumusunod sa mga itinagubili ng Panginoon sa kanila. 그래서 하나님의 성전된 우리가 왕 같은 제사장 된 우리가 하나님이 주신 말씀 받는다는 거예요. 말씀 붙들고 묵상하면 이제 되어지는 이 어마어마한 일을 이 말씀 붙들고 있으면 천군 천사들이 주관해서 움직여 나가요. Kaya sa atin din na mga maharlikang saserdote ng Diyos, na itinalaga ng Panginoon, kung pangahawakan natin ang salita ng Diyos, kikilos, nakila ang mga anghel ng Diyos. 근데 이와는 반대로 하나님이 가장 미워하시는 것이 내가 나의 주인데요. 돈을 위하여, 나를 위하여, 성공을 위하여 우상 숭배하고 있는 것은 이 천사들과는 너무 반대되는 모습이에요. Pero ito yung pinakaayaw ng Diyos, yung mga Israelita na naging sentro sa sarili nila, sa pera, sa tagumpay, at sumaba sa mga Diyos-Diyosan na talaga namang kabaliktaran ng mga kerubin. 그래서 여호와께서는 진노의 불로 목이 곧은 이 이스라엘 백성이에요. 심판을 내리실 것을 지금 보여주셨거든요. Kaya pinakita ng Panginoon yung paghatol niya sa mga tao na to na matigas ang ulo sa pamamagitan ng apoy ng kanyang puot. 심판 내리시는 목적은요. 물론 이미 아담과 함께 영원한 지옥 형벌을 선고받아버렸기 때문에 이 육신의 삶이 맞춰지면 그대로 집행되어지는 거예요. At ang layunin nga ng paghatol na ito, for sa lahat ng tao ay sinentensya na walang kaparusahan doon sa impyerno mula pa lamang kay Adan. 이 개인 종말, 나라 종말, 지구 종말 되기 전에 이 심판을 내리시는 목적은 하나님이 여호와인 줄 알게 하리라 그것입니다. At ang pinakalayunin ng kahatulan na ito ay upang ipakilala ng Panginoon na siya ang Panginoon. 모든 것을 주관하시는 분이 하나님이심을 알게 하시기 위함이에요. Pang ipakilala na ang Diyos ang siyang may kapamahalaan sa lahat. 에스겔은 이제 제사장으로 선지자로 이스라엘 백성이 바벨론의 노예로 잡혀가고 포로 생활하는 것은요. 하나님이 약해서가 아니라 하나님이 주관하심을 보이시며 역사를 움직여 나가시는 것을 이제 확실히 다시 한번 보게 된 거예요. At bilang isang saserdote, si Ezekiel, alam niya na mga Israelita hindi naging alipin sa Babylonia dahil mahina ang Diyos. 그러면서 에스겔은요. 하나님이 이 지구 역사, 인류 역사를 주관하시는 그 중심 내용은요. 인류 구원을 위해서 주관하신다는 이 사실을 알게 되었어요. At kita nga ni Ezekiel yung dakilang plano kapangyarihan ng Diyos na namamahala sa buong kaysaysayan. 그래서 하나님은 먼저 말씀 주시고 그 말씀 성취하시고 기도 응답하시고 구원 사역을 이루 가시는 거예요. Kaya't patuloy na gawa ng Diyos na isa katuparan ng salita niya, bigyan ng sagot sa panalangin at gawin ang gawain ng pagliligtas. 물론 징계를 받고 어려움이 있습니까? 회복의 날이 있게 돼 있어요. Sa kabila ng mga pagdidisiplina na ito, andun yung araw ng pagpapanauli. 그러나 언제든 교회가 언약 붙들지 못하고 타락하면 나중심 되어지면 돈중심 되어지면 하나님은요. 교회로부터 그 하나님의 성전된 개인으로부터 떠나시며 심판하시는 거예요. Kaya sa tuwing ang simbahan ay nabibigong manghawak sa tipan ng Diyos at nagiging marumit, makasalanan, andun ang paglisa ng Diyos. 하나님께서는 이제 예루살렘과 성전을 무너뜨리고 불태우셨으나 에스겔과 다니엘 등을 통해서요. 회당 운동을 하게 하시며 70년 후를 준비케 하셨습니다. Sa kabila na nawasak at nasunog ang templo sa Jerusalem, ginamit ng Diyos si Ezekiel, si Daniel at tatlong kaibigan nito para gawin ang kilusan ng sinagoga at maghanda pagkatapos ng 70 taon ng pagkabihag. 그래서 오늘의 결론, 하나님께서는 이스라엘의 성전도 떠나시고 멸하셨다는 사실을 여러분 명심하세요. Sa ating konklusyon, ay pakatandaan natin, maging templo man ng Israel, andun na nilisan ito ng Diyos. 하나님께서는 구원받은 저와 여러분에게 하나님의 그리스도의 사람이 된 저와 여러분에게 하나님의 신부로 하나님의 자녀로 우리 마음 중심에 거하시기를 원하세요.
Sa atin na tumanggap na ng kaligtasan, nais ng Diyos na manahan sa sentro ng mga puso natin bilang tayong minamahal na babaeng pakakasalan ng Panginoon at mga anak niya. 본래 우리는 하나님의 형상으로 지음받았어요. Tayo nilikha ng Diyos. 그 하나님이신 말씀 붙들고 사는 존재였어요. Tayo mga nilalang nangahawak sa salita ng Diyos. 그 마귀의 거짓말을 붙들고 하나님의 버려버렸잖아요. Ngunit ang kasinungalingan ng Diablo, pinanghawakan natin at tinapon natin ang salita ng Diyos. 그걸 원죄라고 그래요. Ito yung orihinal na kasalanang tinatawag. 그러나 하나님이 우리를 사랑하사 그리스도를 통해 우리를 구원하셨어요. Sa kabila nito, inibig tayo ng Diyos at iniligtas tayo sa pamamagitan ni Kristo. 이제 그리스도 예수님이 우리의 구주가 되어 주셨어요. Yung Yesu Kristo na yung naging ating Panginoon at tagapagligtas. 그래서 그 하나님의 성전된 우리 각 사람의 마음 중심에는요. 이제는 그 어떤 다른 것도 하나님이 허용하시 아니하시고 오직 그리스도만 붙들기를 원하세요. Inayos ng Panginoong Jesus na panghawakan lamang natin siya at wala nang iba pa sa sentro ng puso natin. 그렇기 때문에 우리 각 사람의 마음 중심에 혹 다른 것으로 채우거나 두 마음을 품는다면요. 뒤따르는 것은 고통이요 심판입니다. Kaya nga kung may ibang bagay sa puso natin o may dalawang puso tayo, ang susunod dito, kahirapan at paghatol. 물론 하나님께서는 이제 경고하시고 말씀 주시고 깨닫게 하시고 그래도 안 되면 징계를 거치며 그래도 회개하지 않으면요 심판하십니다. At kung hindi tayo magsisisi hanggang sa huli, sa kabila ng mga babala sa atin at pagdidisiplina, hahatulan tayo ng Diyos. 하나님 우리를 사랑하시기 때문에 어찌 됐건 오직 그리스도 오직 24 전도자의 길을 따를 수 있도록 이제 인도하시는 거예요. At upang tayo gabayan ng Diyos sa daan ng pagiging 24 oras na disipulo o ebanghelista ng Diyos. 그래서 이 시간 우리 한번 점검해 보십시다. Kaya sa oras na to, muli ay suriin natin ang ating sarili. 우리 각 사람에게 지금 하나님은 어디에 계십니까? Nasaan nga ba ang Diyos sa atin? 뭐 요즘은 이제 가르쳐 놓으니까 어린아이도 하나님 어디 계시니 내 안에 하고 가르치는 사람들이 있어요. May mga nagtuturo sa mga bata, nasa si Jesus, nasa puso natin. 그래서 천국 보좌의 우주 만물을 다스리시는 하나님께서 우리 각 사람의 마음 중심에 좌정하셨습니다. Siya ay nasa trono ng kalangitan, nakaupo rin siya sa sentro ng puso ng bawat mananampalataya. 그러면 이 하나님께 나는 절대 복종하는 자리에 절대 순종하는 자리에 있어야 돼요. Kaya dapat nandun tayo sa lugar na ating pagsunod at pagpapasakop sa Diyos. 그걸 24 제자라고 그래요. Ito yung pagiging 24 oras na disipulong matatawag. 근데 가끔 주의 이름을 부르며 내 마음대로 산다. 그건 하나님이 가장 싫어하시는 거예요. Ang pinakain ng Diyos yung paminsan ka natatawag sa pangalan niya at sa ibang panahon, ikaw yung Panginoon ng sarili mo. 하나님을 24시 하나님께 모든 걸 맡기고 함께 하면요. 우리는 영광스러운 제사장으로 왕 같은 제사장으로 하나님의 전권 대사로 귀하게 쓰임 받아요. Pagkatiwala natin sa Diyos ang lahat 24 oras at sa gayon tayo ay gagamitin ng Diyos bilang kanyang mahal na sacerdote. 그러나 여호와 하나님이 없는 성전에는요. 여호와의 영광도 없습니다. At anumang templo kung wala ang Diyos, walang kaluwalhatian doon. 하나님께서 떠나신 사람들은요. 더 이상 하나님의 백성이 아니에요. Yung mga humiwalay na sa Diyos ay hindi na mabilang na bayan ng Diyos o tauhan ng Diyos. 노아 시대 심판받았던 사람들을 아시잖아요. 하나님의 아들들이 사람의 딸들의 아름다움을 보고 그저 하나님은 없고 그냥 아름다운 여자 붙들고요. 서로 좋아하는 자로 아내를 삼는지라 그들이 육체가 된 거예요. Ang mga anak ng Diyos, nabi sa panahon ni Noe, ay nakita yung kagandahan ng mga anak ng tao at nakipag-asawa sa kanila at kaya't sila ay naging makalaman na lamang. 영에 속한 자, 하나님께 속한 자 언약 붙들어야 되는데 육체가 되어버렸어요. Dapat na sana sila ay kabilang sa spiritual sa Diyos, ngunit naging physical na lamang. 성령께서 역사하실 수 없지요. At hindi makakilos ang banal na spirito sa kanila. 그래서 하나님은 그들을 대홍수로 심판하셨어요. At sila hinatulan ng Diyos sa dakilang baha. 언약 붙든 노아와 그 가족들을 통해 다시 새롭게 시작하셨습니다. At nagpasimula ng panibago ang Diyos sa panahon sa pamilya ni Noe. 여러분 에스겔이요 하나님의 영광이 성전에서 떠나는 것을 보는 이 마음이요 얼마나 비통하고 착잡했겠습니까? At gaano katindi ang sakit sa puso ni Ezekiel na makita niya
Siya na isang propeta na yung kaluwalhatian ng Diyos ay umalis sa templo. 그러나 하나님께서는요, 에스겔 40장 이후에 다시 영광이 충만한 장래의 성전 환상을 보여주시며 에스겔로 하여금 크게 감격하며 감사하며 따를 수 있게 하셨어요. Ngayon pagkatapos ng chapter 40 ng Ezekiel, muli pinakita yung pangitain ng magiging templo sa hinaharap na puno muli ng kaluwalhatian ng Diyos. At dito ay tumimo sa puso ni Ezekiel at nagpasalamat siya. 그래서 에스겔서의 메시지는요, 결국 하나님의 영광이 떠나가시는 심판과 재앙으로 시작되는 것 같지만 다시 영구히 돌아오실 영광의 미래에 대한 소망의 메시지로 마무리를 하세요. Tila nagsimula man ang mensahe ni Propeta Ezekiel sa paghatol at mga sakunang dumating nang umalis ang kaluwalhatian ng Diyos. Ngunit nagtapos naman ito sa mensahe ng pag-asa para sa walang hanggang kaluwalhatian sa hinaharap. 여러분, 예수 그리스도께서 우리와 함께 계시며 하나님의 성령이 우리를 붙드신다는 건 얼마나 큰 축복인지 알고 누리시기를 바랍니다. At dapat lagi nating tandaan gaano kadakila yung kaluwalhatian ng Diyos na sumasa atin at sa simbahan. 그러나 말씀 붙들지 못하고 성령을 근심케 하며 하나님의 영광이 나를 떠난다는 것은요, 얼마나 두려운 일인지 명심해야 돼요. At tandaan din natin gaano nakakatakot na andun yung pupatay natin sa ningas ng banal na spirito at kaluwalhatian ng Diyos ay aalis sa atin. 이 땅에서 우리가 누릴 수 있는 최고의 축복이 하나님과 함께하는 임마누엘입니다. Ang pinakadakila at kamangamahang biyaya ng Panginoon ay ang Emmanuel. 함께를 누리면 또 전도도 하며 귀신을 내어쫓는 권세도 있게 하시는 거예요. Paranasang kasama siya, sugoy mag-ebanghelyo at ganoon din magpalayas ng mga demonyo. 이를 위해서 보혜사 성령께서 나 하나만 사랑하시는 것처럼 내 안에 오셔서 내주 인도 역사하신다. 최고의 축복입니다. Sa ganun na spirito na nananahan, gumagabay at kumikilos sa atin, ito yung dakilang pagpapala sa atin. 그래서 성령의 충만함을 받으라 그리스도의 증인이 되라고 약속하신 거예요. Kaya nga pinangako na tumanggap ng kapuspusan ng banal na spirito at maging patotoo ng Diyos. 그 방법이 말씀 붙드는 것인데요. 데살로니가전서 5장 19절에 성령을 소멸치 말며 말씀 내게 주신 말씀 예언을 멸시치 말라고 말씀하셨어요. Noong Tesalonica 5:19, sinasabi na huwag nating patayin ang ningas ng banal na spirito. 내게 주신 말씀 붙든 거 오늘의 말씀, 오늘의 기도, 오늘의 전도가 얼마나 중요한지 명심하시고 항상 주님과 함께하는 축복 속에 거하시길 바랍니다. Tandaan natin kung gaano kahalaga ang today's word, prayer at evangelism at pangawakan natin sa ating buhay. 그러면 임마누엘 누리며 내게 맡겨진 전도와 선교의 대상자들을 위해서 기도하며 그리스도의 증인으로 쓰임받게 되는 거예요. So mararanasan natin ang pagpapala ng Emmanuel at magagamit tayo sa mga taong pinagkatiwala sa atin para sa pag-ebanghelyo at pagmimisyon. 이 축복을 누리며 승리하시기를 주의 이름으로 축원합니다. Maranasan natin ang pagpapala na to at magtagumpay tayo sa pangalan ng Panginoon. 기도하십시다. Manalangin tayo. 우리를 성전 삼으시고 붙드시고 축복하신 하나님 감사합니다. O Diyos, salamat po ginawa niyo kaming inyong templo at pinanghawakan niyo kami. 그러나 이스라엘의 성전을 떠나시는 하나님의 모습을 오늘 본문을 통해서 우리에게 보게 하셨습니다. At kayo pinakita niyo sa amin kung paano nilisan ninyo ang templo sa Jerusalem. 성령을 근심케 하지 않게 하시고 말씀을 멸시치 않게 하옵소서. Nawawag naming patayin ng ningas o pighatiin ng banal na spirito at panghawakan namin ang inyong salita. 하나님께서는 말씀 주시고 성취하시며 기도에 응답하시고 전도의 놀라운 역사를 우리를 통해서 이루어 가시는 것이 지구를 운행하시는 목적임을 믿습니다. Naniniwala kami layunin ng pagpapaikot sa mundo ay ganapin ang iyong salita, sagutin ang panalangin at gawin ang pag-ebanghelyo. 24 그리스도의 제자 되어 하나님의 놀라운 역사 속에 귀히 쓰임받게 하옵소서. Nawa tunay nga na 24 oras maging disipulo kami ni Kristo at magamit kami dakila para sa iyong gawain. 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Amin dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. 아멘. Amen.